Papalipad po tayo ng ng Sarangolang may camera. Lapit lang po tayo. Malapit na po. Sa taas yata tayo titingin eh. Sa drone. Ayun no, tumakbo dun. Dalawa eh. Muli po, lapit po tayo dito mga kapatid. Where's the drone? Ating pong pagsamasamahan ang init ng panahon at ang ating mga naggagandahang kasuotan. Magagandang lalaki po tayong lahat. At babae. Ipamalita nyo po. And hindi po, lahat po na nandun doon sa may bandang likod, sa bandang unahan, tagiliran, lapit lang po tayo. Ito na. Nandirito na ba lahat? Nandirito na ba lahat? Lapit na! Oo, malapit na tayong umalis sa amin, gumahor. Lapit na ako kayo. Lapit na po. At tayo ay malapit na umalis. Isang maganda-gandang photo op class picture of DGR 2023. Kung makikita po, nagpapalipad na tayo ng drone. Pakita natin sa buong mundo, DGR Manila! DGR Manila! DGR Manila! Yan! Buhay na buhay po, Distinguished Gentleman's Right 2023. Palakpakan nyo mga sarili nyo! Palakpakan nyo ang Quezon City! Palakpakan nyo ang lahat ng sponsor ngayong araw na ito! Palakpakan natin ang namamaypay. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagdalo. Huwag nyo kakalimutan i-upload ang mga pictures nyo with the correct hashtag para makita ng buong mundo kung gaano kasolid ang Pilipinas. Regalo to nung kumpare ko. Papakita ko sa kanya na sinusuot ko. Hashtag DGR Manila 2023. Hashtag ulit natin ang sarili natin. Pwede pa kayong mag-register ha. And just go to our Gentleman's Right, register. Current registration is 1,800 plus riders. Yan, tapos current donation drive natin is 5,800. Nag-rehistro kayo? Riders ready! Ikaw. Sinabihan ako tayo mag-rehistro ka para ma-count ka. Riders! Bala ko sana manggugulo na. Get ready! Ready na! Ang convoy po natin will be led by Club Makina. Ang exit po natin dito sa may... Doon po ang ating exit. Sa main gate, sa gate po dito. Sa gate ng circle, doon po ang ating exit. Club Makina po ang maglilid sa atin. Punta na kami sa Katipunan Pop-Up. Mga ginawa, palakpakan nyo naman po yung mga nag-volunteer ngayong araw na ito. Palakpakan nyo po. At yung mga yan po ay ginawa ang lahat ng kanilang ginawa ngayong araw na ito out of love for our movement. Ghost Rider. Muli po, maraming salamat.